Gusto mo bang maging isang Shopee seller? Okay, gusto mo magbenta sa Shopee pero hindi mo alam kung paano at kung saan ka magsisimula at kung ano-ano yung mga bagay na dapat mong malaman at yung mga bagay na dapat mong paghandaan. Well, make sure na tapusin mo yung video na to dahil isi-share ko sa'yo yung mga bagay na yon. My name is Kelvin, Clint, Quinto. Welcome back to my channel. Ayan, kung bago ka lang dito, make sure na nakasubscribe ka sa channel ko. Pero kung matagal na kitang subscriber, I'm sure alam mo na yung mga sinishare ko dito is mga legit ways, okay? Kung paano kumita online, especially sa pag-e-commerce, okay? At marami ako dito ng mga video about Lazada, okay? Selling on Lazada. So ngayon, para maiba naman, pasukin naman natin si Shopee. Ayan, pasukin natin si Shopee. So, ayan, honestly, sa Lazada, matagal na talaga ako. Kay Shopee, sinimulan ko siya dati. Hindi ko lang natuloy. Pero ngayon, okay, medyo napag-aralan na rin natin. Kaya pwede ko na rin siyang i-share sa inyo. Okay, so, ayan, kung gusto mo magsimula sa Shopee, may mga i-share ako sa'yo, okay, na mga bagay na, or mga bagay na dapat mong tandaan kung gusto mo magsimula dito kay Shopee. Pero bago yon, again, make sure na nakasubscribe ka muna, i-click mo yung notification bell at piliin mo yung all para ma-notify ka sa mga bagong uploads ko. Okay, about kay Shopee and also kay Lazada rin, of course. Ayan, bago ang lahat din pala, make sure na naka-join ka din sa Shopee Facebook group ko. Ayan, Shopee Sellers PH Community Group. Okay, so yan yung link or nilagay ko na rin sa ilalim ng video na to. So ayan guys, eto, simulan na tayo. Ano ba yung mga kailangan mong ihanda kung gusto mong mag-start na magbenta kay Shopee? First of all, syempre kailangan meron kang account sa kanila. Okay, para magkaroon ng account, kailangan lang meron kang cellphone number at email address. Okay, kailangan mo yung dalawa na yon kasi maipapadala si Shopee na OTP doon or one-time PIN or one-time password para ma-verify na sa'yo talaga yon, yung mobile number at yung email address. Okay? Pero ito lang, unlike kay Lazada, separate yung seller account kay buyer account. Dito kay Shopee, yung buyer account mo, pwede na rin yung gawin na seller account mo. Okay, nasa iyo yun. So, kung meron ka ng Shopee account, nagsha-shop ka na dyan sa Shopee dati pa, ibig sabihin may Shopee account ka na, pwede mo na rin yung gawing seller account. Okay? Pero kung gusto mong hiwalay si buyer account mo kay seller account, pwede kang gumawa ng panibago. Yun lang, kailangan mo ng bagong email address nga at bagong mobile number. So kung meron ka na nun, punta ka lang sa website ni Shopee, which is shopee.ph, or pwede mo rin i-download yung mobile app nila. Okay? Search mo lang sa App Store or sa Play Store. Then, gagawa ka lang ng account, okay? Kailangan mo lang ng mobile number muna para makagawa ng account. And then, the rest, madali lang naman sundan, okay? Yung pag-sign up dyan kay Shopee. Then, kapag naka-sign up ka na, punta ka lang sa upper left corner, makikita mo dyan, Seller Center. Okay, so dadalhin ka na kagad ni Shopee dyan sa loob ng Seller Center. And then, dyan mo na lahat makikita ng tabs, okay? Na kailangan mo ring ayusin kapag nasa loob ka na, kapag bagong account. At kung mobile naman yung gamit mo, kung mobile app gamit mo, punta ka lang dyan sa Me, okay? Me section ng mobile app ni Shopee. And then sa taas, makikita mo My Shop. Okay, so click mo lang yan, mapupunta ka na rin sa Seller Center ni Shopee. So sa mga susunod na video, ituturo ko rin siguro kung paano mag-upload ng product, mag-fulfill ng order, mag-decorate ng store, gumawa ng mga vouchers. So make sure na naka-subscribe ka dito sa YouTube channel ko, okay? Malay mo, time na pinapanood mo to, nakagawa na rin ako. Check mo na lang din sa mga links sa ilalim ng video na to, okay? Sa description. Baka nagawa ko na rin yung mga na-mention ko kanina. Okay? So ngayon naman, punta naman tayo kung ano-ano yung mga bagay na dapat mong i-prepare kapag gusto mong magbenta kay Shopee. So, first, dapat meron kang, of course, printer. Okay? Kagaya ni Lazada, ikaw na rin yung magpiprint ngayon kay Shopee ng sarili mong waybill. Okay? Yung dinidikit dyan sa mga pouches. So, ikaw na rin magpiprint nun. Ang nare-required ni Shopee is yung thermal printer. Okay? Nabibili na rin yan sa Shopee or sa Lazada. Meron. Of course, yung A6 size na paper sticker, yung dinidikit sa pouch, kailangan mong bumili nun. Siguro ngayon, nagre-range lang yun between 2,000 to 3,000 pesos. Okay, ilalagay ko na rin yung link kung saan ka pwedeng bumili. Okay, ilalagay ko dyan sa ilalim ng video na to kung saan ka pwedeng bumili ng thermal printer, saka sticker paper. Then, maliban doon, kailangan mo rin ng, of course, bubble wrap, pambalot yan sa item mo, tape. Okay, kailangan mo rin yon.
Then, box. Okay, kung malalaki yung item mo, kailangan mo ng box. Or, pouch naman guys. Eto, sa pouch naman, kapag bagong seller ka, okay, kay Shopee, punta ka sa shipping setting, makikita mo doon kung ano yung available na courier para sa'yo. Normally, yung nandyan is GoGo Express o kaya JNT. So, i-on mo lang yan. Okay, on mo lang. At eto, yung pouch, sila na rin po yung magpo-provide niyan. Kapag nag-accept ka ng order dyan sa store mo, may option ka kung gusto mo ba drop off or pick up. Okay, so pwedeng pick up yung piliin mo. Balutin mo lang, i-bubble wrap mo yung item. Sila na yung magpo-provide ng pouch. Okay, pagdating nila, i-ready mo lang yung item mo na nakabalot na. And of course, yung weigh bill. At eto rin, pwede ka rin mag-request sa kanila. Okay, manghingi ka ng pouch kapag dumadami na talaga yung order mo. Pwede kayong mahingi ng pouch sa kanila guys. Okay, bibigyan kayo ng mga yan, ng courier. At then meron ding tinatawag na Shopee Express na courier nila Shopee mismo. Pwede kayong bumili ng pouch. Okay, dyan sa Shopee, search nyo lang. May mga pouch na binibenta dyan ni Shopee. Pero normally, kapag bagong seller ka, wala pa yung Shopee Express option dyan sa shipping settings mo. So, pwede mo silang i-message yung support nila para i-turn on yon. Okay, check nila kung eligible ba yung lugar mo para sa Shopee Express. Okay, so yun. About sa packaging material, saka shipping, yun yung mga dapat mong malaman. Now, punta naman tayo sa mga babayaran mo kay Shopee. Okay, ano ba yung mga dapat mong bayaran dyan? Guys, libre lang maging seller kay Shopee. Libre lang mag-sign up. Okay, pero merong tinatawag na transaction fee saka commission fee kay Lazada. Okay, kay commission fee muna tayo. Magkano ba? 1% commission fee per transaction yan kay Shopee. Okay, sa mga local sellers or marketplace sellers. May 1% na commission fee doon. Pero, para sa mga bagong sellers, free po yun. Okay? Wala silang babayaran for 6 months. Okay? 6 months. Naka-waive po yung commission fee dyan kay Shopee. Ngayon, punta naman tayo kay transaction fee. Magkano ba yung sinacharge ni Shopee per order or per transaction? Kagaya lang din po ni Lazada, meron siyang 2.24% transaction fee per transaction or per order dyan sa shop mo. Okay, 2.24%. Siguro yung formula, i-explain ko sa mga susunod na video ko or check nyo na lang din sa description. Malay nyo, by the time na pinapanood nyo to, meron na rin akong ginawang video. Okay? First video ko po to about kay Shopee. Okay? So, marami pa akong mga gagawin na, na video about selling on Shopee. So, make sure na nakasubscribe ka. Okay? So, sa ngayon, yun lang muna yung pwede kong i-share. Okay? Yung mga dapat mong malaman kay Shopee kung gusto mong magsimula. So, yun, dapat meron kang mobile number, email address, about sa shipping, yung mga packaging materials na kailangan mo, transaction fee at commission fee. Okay, I hope na nalinawan ka. Sa ngayon, yun lang muna yung dapat mong malaman kung gusto mong mag-start kay Shopee. Okay, so again, maraming salamat sa panonood. I hope na meron kang natutunan sa video na to. My name is Kelvin Clint Quinto. See you sa mga sunod ko pang video. Bye! Mm.